Sa ulo ng mga nagbabagang balita, ilang lugar sa Naga City binaha dahil sa malakas na pag-uulan. Ilang araw na lang bago ang kapestahan sa Naga City, ngunit bintahan ng karne ng baboy matumal pa. At Councilor Governor El Rey Villafuerte kinilala at pinarangalan bilang Outstanding Public Servant of the Year ng RPMD. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Lingkod bayang naninindigan at hindi natinag. Ganyan ilarawan ng RPMD Foundation Incorporated ang hinirang na Outstanding Public Servant of the Year na si Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte. Award magiging inspirasyon ng gobernador sa public service. Narito ang ulat. The province of Camarines Sur, Governor El Rey Villafuerte, for his exemplary leadership and devotion to the public good. Ladies and gentlemen, an award is presented to us by the representatives of RPMD Foundation Incorporated. Kinilala at pinarangalan ng RPMD Foundation Incorporated si Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte bilang Outstanding Public Servant of the Year. Ayon sa RPMD, napili si Governor Villafuerte bilang award dahil sa kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko at tapat na pamamahala sa Camarines Sur. Isang taon ng hamon. Isang taon ng aksyon. Isang taon ng tapat na paglilingkod. At sa gitna nito, may mga lingkod bayang naninindigan. Hindi umatras, hindi natina. Personal na iginawad ng RPMD sa pangunguna ni Dr. Paul Martinez, Chief Global Affairs at Executive Director ng RPMD, ang tropeyo kay Governor El Rey na ginawa ng world-class brass sculptor na si Michael Cacñao. Lubos na ikinatuwa ni Governor El Rey ang pagkilala ng RPMD na hindi umano mangyayari kung wala ang mga taong katuwang niya sa pamamahala. Because this recognition is not only mine. This is definitely sa inyong lahat na kasama natin. Of course, mga kasama natin dito, mga members of the board headed by Vice Governor Sal Fortuno Jr. Ang award na to ay hindi lang recognition. This will serve as an inspiration and reminder na dapat lalo pa nating galingan, dapat lalo pa tayo magpursige. Maraming issue sa gobyerno ngayon, so dapat lalo pa tayong maging transparent, accountable. Si Governor Villafuerte ang kauna-unahang lingkod bayang na bigyan ng naturang parangal sa Bicol Region. Magsisilbi umano ang naturang parangal bilang kanyang inspirasyon na pagtibayan pa ang pagiging lingkod bayan. Sa harap ng mga taga-RPMD, ibinida ng gobernador ang kanyang mga plano para sa probinsya ng Camarines Sur tulad ng Camsur Uptown, pagiging renewable energy capital ng bansa at marami pang iba. Well, dito tayo, we're putting up a School of the Future AI Lab. So, ang target po natin dun sa Camsur Uptown. Pupunta rin dito ang European Chamber of Commerce. Nagtaka sila, bakit ang daming European na nag-i-invest sa Camsur? Copenhagen, Danish company, French, yung Nexif, Italian company, Veragon. Sabi nila, bakit ano bang meron sa Camsur? So nag-organize sila ng isang delegation para makita ang anong meron natin at malaman kung anong mga plano. So hopefully, madagdagan pa ang mga gusto magtayo ng negosyo dito. Chris Novello, CSN. Sa kaugnay na balita, maaaring tumagal pa hanggang sa January 2026 ang mga nararanasang pag-uulan. Dahil yan sa banta ng La Nina, Pag-asa pinag-iingat ang publiko sa maaring maranasan pang mga pag-uulan. Narito ang ulat. Kung inakala niyong pampalamig ang nararanasang pag-uulan ngayong buwan ng Setyembre,
Pinaghahanda ng Pag-asa ang publiko dahil sa banta ng La Nina na magdadala ng serye ng pag-ulan na maaaring tumagal hanggang sa buwan ng Enero sa susunod na taon. Sa ngayon, nakapokus ang mata ng mga eksperto sa isang low-pressure area na nasa Daet, Camarines Norte na posibleng maging bagyong tatawaging Mirasol. Ayon sa Weather Bureau, asahan ng mahabang panahon ng makulimlim na kalangitan, rain showers at pabugso-bugsong ulan dala ng La Nina phenomenon. Over November, December ay meron na pong La Nina forming, no? So 70% chance na po na maranasan natin sa buwan ng November, no? So kapag La Nina alert or La Nina ay asahan na po natin na increasing yung mga amount ng rainfall na ating mararanasan, and then yung dami din ng bagyo na pumapasok o nabubuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Within October, November, December po yung kanyang pagpo-form, no? So yung development na ito ay still present sa Tropical Pacific at short-lived La Nina lamang po ito. Dapat umanong maging alerto ang publiko lalo na sa malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng pagbaha at landslide lalo na sa mga risk areas. Magdala lagi ng pananggala sa mga pag-uulan sapagkat yung buong Kabikulan ay composed of 3 climate types. Kung amihan ay mas maulan dito sa may Lagunoy, Garchitorena, Goa, Ocampo. Yan, pag amihan. Kapag habagat naman ay dito sa mga coastal areas natin sa western part ng Kamsur. And then dito sa Pili and Naga, always naman po yung mga pag-uulan dito throughout the year. Ano lang siya, level lang yung mga pag-uulan. Walang buwan na walang ulan dito sa atin. Kaugnay nito, tiniyak naman ni Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte na nakahanda ang probinsya sa anumang epekto ng masamang panahon. Talaga tamaan ng bagyo this year, sana mabawasan ng baha. Pero siyempre, nagpe-prepare tayo dahil low-lying tayo. Kahit anong gawin natin, ay binabagsakan tayo ng tubig na Albay at Norte. So preparation pa rin, early preparation, pag mayroong LPA, shear line, prepare, warning sa kapitan, sa mayor, magpapasok ang tag-ulan season na, tag-ulan na nga, pero ang kasagsagan kaya November, December. So yun ang pinag-usapan, preparation pa rin. Kaya't habang ang iba'y nagsasabi na ring and rain go away, tila hindi pa aalis ang ulan anytime soon. Kaya mga kababayan, kapote, payong at kaunting dasal, iyan ang siguradong kakampi ngayong panahon ng La Nina. Darlene Lastrullo, CSN. Nang dahil sa banta ng harassment at bullying ay sinuspindi muna ng pansamantala ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang pagsusuot ng uniforme ng kanilang mga kawani. Ayon yan sa memorandum na inilabas ni DPWH Secretary Vince Dizon na layong bigyang proteksyon ang mga kawani laban sa posibleng harassment at bullying. Kaugnayan ng lumalalang issue sa flood control projects ng ahensya. Ngunit pinaalalahanan ni Dizon ang mga kawani ng ahensya na pumasok sa trabaho ng nakaangkop at presentableng kasuotan alinsunod sa Civil Service Commission Circular No. 16 Series of 2024. Patuloy pang inaalam ng pulisya ang pagkakakilanlan ng isang lalaking senior citizen na natagpo ang patay sa isang waiting shed sa Panganiban Drive sa Naga City. Ayon sa pulisya, hinihinalang namatay ang matanda dahil sa sakit mula sa malakas na pag-uulan. Nasa punerarya na ang bangkay ng senior citizen. Nanawagan naman ng pulisya sa posibleng mga kaanak ng biktima na makipag-ugnayan sa kanila para sa karagdagang impormasyon. Timbog sa isang buy-bust operation sa Naga City ang isang tulak umano ng droga sa Iriga. Higit sa 1 milyong halaga ng droga nasamsam sa sospek. May ulat si John Amador. Pasado alas 2 ng hapon kahapon September 15 nang ikasa ng pulisya ang isang buy-bust operation sa pangunguna ng City Intelligence Unit kasama ang City Police Drug Enforcement Unit at mga operatiba ng Naga City Police Office. Ang subject ng operasyon, ang tulak umano ng droga na dumayo pa mula sa Iriga City. At kahapon isa na namang successful na buy-bust operation ang naisagawa natin dito sa lungsod ng Naga, particularly dito sa Barangay Concepcion Pequeña, kung saan isang lalaki na 43 years old na ito naman daw po ay isang security officer na galing pa ito ng Iriga City. Nasamsam sa suspect na kinilalang si Vicente ang hinihinalang droga na aabot sa 150 grams at nagkakahalaga ng higit sa 1 milyon. Sa isang
transaksyon. Ito po ay nabilhan ng ating operatiba ng isang sachet na pinaghihinalang naglalaman ng shabu. At upon search, nakuhanan pa po ito ng 2 pakete ulit. At yun sa seizing officers o yung mga operatiba, ito daw po ay nagkakahalaga ng humigit kumulang nasa 150 grams na may street value na nasa 1 million pesos. Dati na rin umanong nahuli ang suspect sa parehong kaso sa bayan ng Nabua taong 2022 ayon sa database ng PNP. Upon verification, itong suspect na si Vicente, dati na rin po pala itong nahuli dito sa Nabua taong 2022. So base na rin sa records, involved na rin siya sa illegal na droga. Since ito ay taga-Iriga na huli siya dito sa Nabua, lumabas siya ng kanyang, kumbaga masasabi natin, safe zone. Subalit, hindi maikakaila na ang atin namang intelligence unit at ang mga drug enforcement unit natin ay nag-uusap-usap din naman yan at talaga nagkakaroon din tayo ng mga coordination. So ito na monitor natin na papunta ng Naga at ito nga ay pinaghihinalaan natin ayon sa surveillance na magbabagsak nga ito ng malaking bulto ng droga. Sa ngayon, nakatakdang sampahan ng kaso ang suspect ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Jan Amador, CSN. Ilang araw na lang bago ang kapistahan sa Naga City, ngunit matumal pa umano ang bentahan ng karne ng baboy sa ilang pamilyan sa lungsod. Narito ang ulat. Habang ang iba'y abala na sa paghahanda ng kanilang mga paboritong putahing ihahanda para sa nalalapit na kafiestahan ngayong Peña Francia Festival, tila hindi ganoon kasigla ang bentahan ng karne ng baboy sa ilang pamilyan sa Naga City. Kung dati dagsa ang bumibili, ngayon ay tila mas pinipili ng ilan na magsariling katay ng kanilang mga alagang baboy, kaya't matumal ang kita ng mga nagtitinda. Umaangal ang ilang stall owners sa Naga City dahil ramdam nila ang pagbaba ng benta ngayong papalapit ang kapistahan. Ayon sa kanila, malayo ito sa nakasanayang dagsa ng mga mamimili tuwing ganitong panahon. Mula sa dating 400 pesos kada kilo, bumaba ang presyo ng karneng baboy sa 380 hanggang 370 pesos. Sa kabila nito, hindi pa rin umano lumalakas ang bentahan. Ayon kay Nanay Delia Cruz, may-ari ng meat shop sa public market sa Naga City, kung dati ay hindi bababa sa 8 baboy ang naibebenta tuwing kapistahan, ngayon ay hirap pa silang maubos kahit kalahati ng isang baboy. Dati kagtuan, price ni 400. Ngunyan, nagti-380, nagti-370. Dahil parehas. Pero hanggang sa 380, na parehas man digdiyo. Pero kung dako lang baba kanon man, nabawas man. 370, inilalargo ko naman ang papabakal. Dagdag pa niya, isa sa mga nakikitang dahilan ng paghina ng bentahan ay ang pagdami ng mga residente na nagsasariling katay ng kanilang alagang baboy bilang handa sa fiesta. Bukod dito, marami na rin umanong nag-aalok ng mas murang katayan sa labas ng merkado, kaya't mas kaunti na ang dumidiretso sa mga meat shop. Maluyaw ni ang barakanan, bibisa mo. Pero dahil garota, kada ko na nagbubuno sa luwas, mas barato pa kaysa sa muya. Kaya iya. Aniya, ngayon lang nila nararanasan ng ganitong katumal na bentahan samantalang dati-rating masasabing mahina pa ang 8 sa dami ng baboy na kanilang naibebenta. Darlene Lastrulio, CSN. Inaasahang dadami pa ang dagsa ng mga deboto at pilgrim sa Naga City habang nalalapit ang kapistahan ng patron ng Bicolandia. PNP tiniyak ang seguridad ng mga deboto at pilgrim sa lungsod. Narito ang ulat. Matapos ang traslasyon procession nitong nakaraang linggo, nagsapa rin ang mga deboto at pilgrim ni Inang Peña Francia sa Naga Metropolitan Cathedral. Mahaba ang pila ng mga debotong nais makahawak sa imahe ng Peña Francia. Bit-bit ang kani-kanilang mga panalangin. Isa sa mga matiyagang pumila ay sina Jillian kasama ang kanyang mga kaibigan. Naging panata na nila ang pagsama sa traslasyon at fluvial procession, pati ang pagsungko at pagbisita sa imahen ni Ina sa Naga Metropolitan Cathedral. I always participate po sa fluvial procession with my family.
we are always present po when it's Peña Francia Festival po. Asahan na ang mas lalong pagdagsa ng mga deboto, lalo na sa nalalapit na fluvial procession ngayong darating na Sabado. Kaugnay nito, tiniyak ng mga kapulisan ang mas maigting na seguridad at nakaagapay sa pagdadausan ng mga prosesyon, pati na rin sa mga simbahan. Nakabantay din ang mga otoridad sa mga strategic area gaya ng mga mall, terminal at iba pa. Maganda po ang naging resulta. Wala tayong recorded untoward incidents. No? Ngayon po sa mga incoming activities naman, pinapa-revisit po ng aming OIC, City Director, lahat ng deployment, no? Para yung mga possible na may nangyaring incident previously ay hindi na po maulit. So pinapa-revisit niya although kahit naka-in place na po ito. Paalala ng PNP sa mga dadalo sa iba pang malalaking aktibidad ng Peña Francia Festival ngayong taon. Panawagan po sa mga paparating pong activities, huwag masyadong magsuot ng mga alahas, huwag magdala ng mamahaling gamit kung hindi naman po kinakailangan. Kung may sasakyan, kung maaari ay pag may activity, huwag nyo nang subukang ipasok yung sasakyan nyo sa kasentrohan kasi maiipit po kayo sa trapiko, sa congestion. Mas lalong nakakadagdag tayo ng problema sa trapiko. So, huwag na rin mag-iwan ng mga mahalagang gamit sa loob ng sasakyan, lalo kung nakikita ito sa labas. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.